Alright mga ka-alright, kumusta kayo dyan? Alright ba kayo dyan mga ka-alright? So today is, nandito tayo sa loob ng sasakyan at nandito tayo sa school. First day of school mga ka-alright, dito sa King Saud University. So yung mga hindi pa nakakapunta dito or hindi pa alam ang King Saud University, ito yung pangalawa sa pinakamalaking universidad or university dito sa Saudi Arabia. So ang pagkakaalam ko, ang pinaka malawak na university dito sa Riyadh or sa Kingdom of Saudi Arabia, sa mismong kingdom, ay ang Princess Nora. So makikita nyo ang Princess Nora kapag pupunta kayo sa airport. Airport. Pag pupunta kayo sa airport, makikita nyo sa bandang kaliwa yung Princess Nora kapag malapit na kayo sa airport. Okay? So, yun yung pinakamalaking university dito sa Saudi Arabia. So, ang sabi at nakita ko nga rin sa ibang research ko, kung pupunta ka sa isang gusali doon sa loob mismo ng university na yon, sa Princess Nora, sasakay ka pa daw ng tren. Ganon katindi, ganon kalawak o kalaki ang Princess Nora. Okay, so back to the topic. Siguro kaya nandito kayo sa vlog na to dahil nakita nyo sa thumbnail na sinabi ko doon kung paano kayo makakabili ng load using your mobile phone. Kahit hindi na kayo pumunta sa Bacala, nasa bahay kayo, nag-i-internet, nakahiga, ay pwede kayong bumili ng load. Kahit anong SIM yan. Zen, STC, Mobili, pwede kang mag-load gamit ang phone mo through online banking. Okay, so before that, bago natin simulan yan, magsi-share muna ako. Alright guys, ito ang itsura ng King Saud University dito sa Saudi Arabia. Dati may mga Pilipino dito mga driver din, pero mukhang may naririnig ako doon. Puntahan ko muna. Meron nga mga kabayan dito. Kabayan, kumusta? Ay, umuwi na. Susi mo? Umuwi na. Ilang buwan na pasyon? 3 buwan. Oo. Ayan. Nung Sabado? Anong John? Umuwi ka? Nung May. Anong May? Wapo mo ko na. Stan. Oh, Stan. Hindi mo maano gali. Ayan, may mga kabayan pala dito tayo guys. Ayan. May susunduin pa ako mga estudyante eh. Dumaan lang ako dito kasi naririnig ko kayo. Sige, alis na ako sir. Sige. Ayan guys, so nakita natin yung mga kabayan, yung mga kasama kong driver dito sa King Saud University. So hindi na ako magtatagal dito dahil pinapauwi ako ni Madam. Okay, so back to the topic. Pero bago yan, papasok muna tayo sa sasakyan. Alright, ngayon nandito na tayo sa loob ng sasakyan at napakainit. Nakalimutan kong i-open yung AC. Ayan. So, balik to the topic. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano kayo makakabili ng load through online. Okay? Kahit hindi na kayo lalabas ng bahay nyo, kahit nasa loob ka ng establishmento na wala kang mabilihan ng load, so kailangan mo ng load. So ito para sa'yo to, ang video na to. So panoorin mo lang at mag-uumpisa na tayo. So i-record ko sa screen ng aking cellphone para makita nyo kung paano ito ginagawa. Okay? So let's get started. Alright, so nandito na tayo sa ating mobile phone. So papakita ko muna sa inyo kung ilan ang laman ng aking balance today or this time. So mag-i-inquire tayo.
Ang gamit kong SIM ay Zane. So 142 ang kanyang balance inquiry. So ayan. So makikita nyo, meron akong 0.00 and expired date is 08/12/2019. Siya above 199. Ayun. So nakikita nyo wala tayong load. Hindi tayo naka-recharge. Okay? So now, punta tayo sa isang app na kung saan ito yung magiging paraan para makabili tayo ng load through online. So ito yung Rajhi Bank Online Banking. Okay? So first, i-click natin yung app and then mag-login tayo. So this method is para sa mga taong mayroong online banking account. Okay? So now, magla-login tayo. Ayan. And then, magsisend sila ng OTP or one-time password. Ayan. Okay. So, i-blur ko muna yung lahat ng details, pati yung pag-login natin and itong details ng account ko. I-blur ko lang muna. Okay? For my security. After this, kapag nandito na tayo sa point na to, i-click natin yung dalawang linya doon sa taas sa may bandang kaliwa. So, click natin yan. And then, makikita natin dyan yung mga option. So, ang i-click natin dyan ay payments. So, click natin yung payments. And then, ito na yung lalabas. So, sa pangatlong linya, makikita nyo dyan yung add a new bill. So, ito naman yung para sa mga taong may online banking pero hindi pa alam kung paano bumili ng load through online. So, pwede kayong mag-add dyan ng bill ninyo. So, pwede nyo ilagay yung phone number ng inyong SIM card dyan at pwede nyo i-add as a new bill para every time na bibili kayo ng load through online ay madali na lang. So ako, hindi ko na ipakita yan. So in this time, ang ipapakita ko na lang is kung paano makakabili after nyo mag-add ng new bill. Okay? So now, dun sa pinakaitaas, makikita nyo dyan yung Pay, Add Bills. So click natin yan. Ayan. Ayan. So, makikita nyo, yung number ko nandyan. I-blur ko na lang din yung number ko na na-add ko na dito sa bills na to. And then, i-click na lang natin itong paid. Ayan. So, na-check na siya. And then, ilalagay nyo kung magkano ang amount na bibilhin nyo. Okay? So, for example, kailangan ko ngayon is 30 real na recharge. So, kapag gusto niyo yung 30 real, meron lang siyang kakaltasing 2 real. So, ibig sabihin, magiging 32 real yung kailangan nyo ibayad through online. Okay? So, ilalagay natin 32. Ayan. And then, click natin itong next. So, total amount is 32. So, nalagay na siya. And, yung amount na yan, na 32, ay mababawas instantly sa inyong pera, sa inyong account. Okay? So, ngayon, i-click natin yung pay. So, click natin yung pay. And then, so now, nag-add siya ng 1.60 real. Dahil siguro for another charges. Pero dati,
nung bumili ako dito ng 40 real is 42 yung kinuha sa akin. So ngayon, medyo tumaas. So I'm not sure kung bakit. But let's proceed. So now, click natin yung pay. Ayun. So you've successfully paid your bills. Ayun. So nakikita nyo, nag-message sa akin yung Rajhi Bank na nag-credit sa account ko is 33.60 real. Okay? So, kung nakikita nyo, you've successfully paid your bills with 33.6 real recharge. Okay? So, done. Click natin yung done. Ayan. And then, yes. Okay. So, ngayon, aantay na lang natin yung message ng Zen sa ating mobile na kung saan ay nakabili na tayo ng load. Okay? So, titingnan natin sa message. So, wala ba? So, i-try natin mag-inquire ulit. Siguro hindi pa dumating. O, i-try natin mag-inquire. Alright guys, so I'm not sure bakit ang dumating sa account ko is 20. Samantalang ang iniload ko ay 32. So nakalimutan ko palang i-disable yung anong tawag dyan? Yung dati ko lang subscribe na kung saan ay 10 real na 500 MB. So, na-expire na pala yun and mag-automatically recharge siya after mong mag-recharge ulit. So, nakalimutan ko siyang i-disable. So, kung gagawa kayo nito, make sure na kung meron kayong currently or past na subscribe sa mga promo ng inyong SIM card, ay make sure na i-cancel nyo na bago kayo mag-recharge. Okay? Kasi matutulad kayo sa akin na ang na-receive ko na lang is 20 dahil ito nga, kung makikita nyo, nag-message sa akin ang Zen. Please note that your 500 MB data bundle was successfully renewed. So, nakalimutan ko. Sayang naman. Meron sana akong may nakita akong mas magandang offer ngayon na 29. Tapos, meron kang 1 GB and 100 minutes call to any network. So, yun sana yung gusto kong i-subscribe ulit. Nakalimutan kong disable or i-cancel yung previous na subscribe ko sa 500 MB na promo nila. So guys, make sure na hindi kayo magkakamali tulad ko. And that's all kung paano kayo makakabili ng load through online banking. Okay? Alright, ayun guys. So nakita nyo kung paano ginagawa yung pagbili ng load through online banking using Rajhi Bank. So kung wala kang Rajhi Bank, sorry but hindi ko pa na-try yung ibang online banking. But kung may ibang online banking ka, pwede mong i-try and pwede mong i-share at sabihin sa akin. I-comment mo dyan sa baba and baka sakali na matry ko din mag-open ng bank na yan and para may turo natin sa ibang mga OFW. Alright, so I think that's all, and as usual, this is James Latip and welcome to my channel.